Guys, so nagbabalik ang iyong likod, pulis ko. So ngayon, pag-uusapan natin sa mga madalas magitanong, magkano ba ang bail? Yun. So, napakaraming nagtatanong ganyan. So, ang sagot ko dyan, halos lahat naman ng kaso ay payable wag lang yung capital offense. So, ano ba yung sinasabing capital offense? Kapag ang kaso siguro ay mabigat tulad ng drugs. Uh, huwag kayong mag-alalagay. Kapag capital offense naman, mayroon pang remedyo dyan. Mag, ano kayo, magpapile ang accuse ng motion to bail. Kapag mataas, ang kailangan ay motion to reduce bail. So, lagi nyo lang tatandaan ang kapag meron kayong kaso, kapag nagkaroon yung kamag-anak, gusto nilang makalaya yung siyang accused, lagi lang makipag-ugnayan sa abogado o sa fiskal. Kasi, hingiin nyo yung tinatawag na kaso ay yung information. So, doon, nasa baba nun, ang bail recommended. So, ngayon, kung masyadong mataas, siyempre, magpapayot kayo ng bail. Reduce PAY. Motion to reduce PAY. Okay? So, paano ba ginagawa yan? Siyempre, hindi magiging billable yung kaso kung wala pang kaso. Kung wala pang hindi pa nakapile yung kaso. Paano ba malalamang kung nakapile na yung kaso? Ang gulo, no? At siyempre, kung mayroon ng information yan. So, sandaan natin, ang akusado ay dapat ma-inquest yan within 24 hours upon arresting sa kanya. Kasi kapag hindi yan na isang pa ng kaso, pwedeng palabasin yan. So, for investigation pa. Ibig e, sabihin, mahina yung kaso o hindi kumpleto. Palalabasin yan. So, kung naka-detain na ang accused, within 24 hours, i-inquest yan. Except na lang kung holiday, no? Nisa kasi sa mga ibang uh, presinto, hindi pa ini-inquest kapag natapat sa holiday. But sa Sabadot-linggo, walang inquest. Hindi para parehas. Meron naman, naka-duty. So, pwedeng ma-inquish yan within 24 hours. No, Naka-stambay lang yung accused doon, naka-detain. Kaya, wala talagang mangyayari dyan. So, at, at ang pinakamagandang gawin niyan, guys, kapag talaga mayroon kayong pagkakamali, mayroon kaso, palagay nyo. Eh, huwag nang umabot sa kaso. Sa field pa lang, map mapakiusapan na hanggat maaari. Kasi pag umabot yan sa presinto, another level na naman, pag umabot sa sa court, sa fiscal, another level na naman. So, padami ng padami ang nagkakaroon ng intervention. So, medyo pahirap ng pahirap ang sitwasyon. Kaya hanggat maaari, na-advise ko, sa field pa lang, maayos na. Presinto pa lang. hindi maayos sa field, sa presinto, yun, sa level na yan, kasi pag umabot na sa court, may another intervention na naman, may police na, fiscal na, may judge pa, may mga attorneys na may pau. So, marami ng hassle. So yun. But ever, kung nangyari yan gano'n, na umabot na doon sa court, nakapile na, so yun na lang, ang remedyo. Maghingiin yung information, tingnan yung bill recommended. Kung mataas, ay magpail ng motion to reduce bill. Normally, hati no? Ang inire-request niyan, inire-recommenda. Ang um, binabawa, pwede naman 20% or 30%. Possible, depende po sa judge. So, yan po yung sagot natin sa magkano ang bail. Magkano. So, ang nagtatalaga po niyan, wala sa, ano man, sa atin ay more or less lang. Kahit yung mga abogado, more or less lang ang sakot niyan. Hindi talaga sakto ang makakapagsabi lang ng eksaktong bill kapag nakasulat na doon sa papel. At galing yan doon sa court sa gumagawa ng kaso sa piskal prosecutor, piskal o sa judge. Sila po ang nag-determine ng bill niya. May, mayroon silang kodi ko niya, No? At mas maganda kung magbibill kayo, cash ban para mas mabilis, mas madali din makuha. Pag kasi mag another security ban, ano, ano, ano pang ban, eh, mas ma, wala nang convenience sa cash ban. Ayan po ah. So, lang namin itong video. Huwag natin masyadong pahabain. At kung kayo naman ay may another katanungan, kunik lang mga kayo sa ating Facebook page, Polisya So, sa mga agarang concern, no? maraming salamat sa pag subaybay nyo, medyo madalang tayo ngayon mag-upload ang video at medyo busy. So, ano pa? Karamihan nagtatanong sa atin, ang dami natin na i na, ngayon, na, nagtatanong regarding sa 9165, no? Ang pagkakaalam ko po sa 9165, no? Ang available dyan, kapag sa posisyon, no? Yung section 11, position, ay uh, 0.05, Dati kasi nung college ako nag-aaral, naalala ko pa, 10 grams. Kapag ang posisyon ng isang accused na hulihan ka ng 10 grams, ay hindi na available yun. Pero ngayon binabaan, ginawang 5 grams. So, yun ang hindi available. Kapag below, pag below 5 grams, so yun, conditional, available. Siyempre, pag ando na sa batas, di ba? So, available yun. Yun nga lang, medyo may kataasan po ang bail pagdating sa 9165. Yan lang po yung ando dyan, uh, basihan yung sa position sa gramo. At yung iba, medyo mabigat, yung section 5. So, depende po yan. Hindi po yan available. Lalong lalo na yung iba dyan. Ang naaalala ko sa 9165 na available lang yung Prefernal Yas, Section 12. Pag nag-angkaso nyo ay Section... Lagi magkaakibat yan, 511, no? Madalas na marinig natin yan, 511. So, pagkaganon, ang remedyo dyan, so bargaining, mag mag-request kayo ng motion to quash, siguro, para matanggal yung ibang kaso ibang seksyon at matira yung bailable para makapag-bail. Kaya lang, pagdating talaga sa drug-related case, ay medyo mataas ang bail. Kaya wag na kayong magtaka. Pero pwede naman kayong mag-request mag ng motion to reduce, reduce bail. Okay? Ayun po lang masasabi ko doon sa mga nagtatanong regarding sa 9165. At kung medyo ay eh gusto kayong alamin. So, hindi ko po kabisado yung mga maraming program tayo ngayon regarding sa drugs. No? Merong rehabilitation. Lagi lang kayong makipag-ugnayan doon sa may hawak ng kasong pau sa naka-assign. Para from day to day, ma-update kayo at matulungan kayo. Huwag kayong matakot. Lalo-lalo na yung mga kamag-anak ng mga akusado na gusto nyong matulungan talaga yung inyong relatives or kung ano man, lagi lang kayo makipag-ugnayan. So, mababait naman yan sila. So, kasi ang gusto naman nila dyan ay maayos lang. Hindi masyado dumami yung nakakulong at magbago. Yun lang naman po ang purpose ng, oh, ayan naman nilang matambak yung mga, lalo-lalo na kung hindi naman masyado tinatawag na recidivist. Pero pag siguro, pag na, abay, medyo delikado na tayo Maka, hindi na kayo pansin dyan. At mga big time. Okay? So maraming salamat po sa inyong pagsuporta. My name is Pulisya ko at ina At ini-invite ko po kayo mag-subscribe, mag-support sa mga Filipino vloggers na katulad pong maliliit lamang na channel. At dito po, sigurado 100% yung mga tanong nyo hindi man natin masagot yan. Ura-urada, pero sigurado masisipat natin yan. Masasagot natin. Huwag po kayong pumunta doon sa malaking ng masyadong channel. Medyo malabong masagot yung mga tanong nyo doon. Ako na mismo nagsasabi. Kasi, imagine niyo kung pupunta kayo doon sa malaking channel no, ng 1 million, 5 million subscriber. Sa dami nang nagko-comment doon. Swerte nang mapusuan niya comment nyo. Although, magaganda nga yung video nila. Mga upgraded, mga subtitle, kung ano-ano pang nilalagay nila. Pero wala na kayong access doon. Hindi na kayo makakaroon ng access. Magkaroon man is mahirap. So, thank you for watching, guys. So, my name is Policia ko at muling nagsasabi, hindi po lahat na criminology sa nagpupulit. Yung isa, ayan dito sa YouTube. Thank you for watching. See you again in my next video.